Gandang araw mga ka-YouTube. So ngayon ang ipapakita ko sa inyo is kung paano papalitan ng wiper ang Mitsubishi Adventure. Yung sa akin ulit 2017 model. So ang ipapalit ko sa kanya is ito, banana type wiper, 100% silicone. So siya ang tatak niya, ano ba to? GPT. Hindi ko ayan, mayroon siyang brand dito. O kung makikita nyo, ayan siya, GPT. Ang bili ko dito sa Shopee nung sale is 190 each. So 190 pesos ang isa. Ang size niya 20 inches. So pareho siyang 20 inches. Tingin ko ang stock size ng Adventure, kung di ako nagkakamali, is 2019. Pero ang binili ko na is 2020. So okay naman, wala naman magiging problem. So ito ang ikakabit natin. Hook type siya, katulad ng stock din. So ang gagawin lang ito, iaangat lang to. Then dito lang natin ihuhook yung sa windshield natin. So okay, simulan na natin. Okay, so simulan natin mga sir, papalit ng wiper. So ito yung stock wiper, and then ito yung pinaka hook nya. Ayan. So ang una nyo gagawin, gaganto nyo siya. Ayan. And once nakaganyan na siya, dito sa ilalim meron siyang lock. Ito. So ipe-press nyo lang to. Ganyan, press. And then ugutin nyo na siya pababa. Ganun lang kasimple. So ulit. So ito yun, no? Ito yung pinaka-lock nya. Ayan. Pag nakakabit siya, ganyan. Paano ba? Yan, ganyan. So ito yung ipe-press nyo para mahila nyo, patanggal siya dun sa pinaka lagyan ng wiper. Ayan. Yan yung ipe-press. Yung pagkakabit naman itong bago nating banana type, ayan. So open nyo muna ito, ayan. And then yun, dito nyo ilalagay yung hook dito. So pasok natin siyang ganyan. And then ayan, i-hook nyo lang siya. And then tulak. Yan. So tulak nyo lang ganun. And then push. Ayan siya. So nakakabit na siya. So ganun din sa kabila. Ganun din dito. Yung latch andito, or ano tawag ito, yan. Pindutin nyo lang siya. Then gutin na. Pagkabit ng bago, lahin lang ito pataas. So then hook, push. Ayan. So ayan na yung dalawa nating wiper na bago. So banana type. Ililink ko sa description kung saan ko siya nabili, para kung interesado kayo, then bili na lang kayo. So again, GPT yung brand niya, 100% silicone, pero since mura siya, hindi pa natin masasabi yung quality niya, pero bibigyan ko kayo ng update.